Ayan, good morning mga bossing natin dyan. Ayan, so panibagong araw at panibagong video na naman ang ihatin natin sa inyo ngayong araw ng linggo. So ang oras ay 6:46 na ng umaga mga bossing natin dyan. Good morning. Tayo ay magsikilos na at hulihin na natin ang ating mga pangarap mga bossing natin dyan. Ayan, so meron tayong charity ride dito sa may Bani, Pangasinan mga bossing natin dyan. Ayan, so shoutout sa mga kapwa natin bikers. Ayan, so nandito na tayo sa may Centrum Jewel. Ayun, so nandito na yung ating mga kasamahan. Oo sir, hindi na ano, bagay. Hindi pa nga sir, pero nagugustuhan ko yung bira ano niya. Ayan, so paalis na kami mga bossing natin dyan. Apat lang kami na pupunta. Ayan, so nakabes na tayo mga bossing natin dyan. Ayan, so papunta na tayo doon sa charity event na naka-schedule ngayon. Ayan, so diretso yung ating charity event nitong October. Kasi nung September hindi kami tumanggap ng mga charity event gawa ng GCQ ang buong Pangasinan. Pero ngayon this October, yan, every Sunday na naman ay nasa mga charity events tayo. So ang mangyayari ngayon, medyo ano lang, drop and go lang yung gagawin natin. Ida-drop lang natin yung ating pasdahat or yung ating naligom na donation at saka aalis na rin tayo. So ang event natin ay sa Dakap Norte. So ito yung kagandahan dito sa may part na ng Western Pangasinan. Maayos na yung mga kalsada. Yan, maluluwang na. So nandito na tayo sa may Bani, Pangasinan mga bossing natin dyan. Kakapasok lang natin ng boundary. Ayan, at makikita nyo ang kapaligiran ay napaka green. Probinsya mga bossing natin dyan. At yan, nasa likuran natin si Bitchesa. At ayan, papasok na tayo ng checkpoint ng Bani, Pangasinan. Ayan, so baka mapilpan tayo dito. Sir, good morning po. Sa may Dakap Norte, sir. Galing kayo na? Alaminos lang po. Anong gagawin dyan? Anong gagawin dyan? Charity? Okay. Sige po. Baby, let's take a
Nawaw, mali tayo. Diretso pa pala. Yay! Crazy! Okay, so nasa unahan natin si Bichesa. Yan, rider na rider. Ay, banking! Let's go! Hi! So nandito na naman tayo sa may Baguio. Uy, only banking naman pala dito eh. Oh, kita niyo yan? Nalagpas tayo mga bossing natin dyan. Sir, Dakap Sur pala yung pupuntahan natin. Bibilis ka! So nakapasok na tayo dito sa may, ano ba to? Dakap Sur na to. Papuntang Dakap Sur na to mga bossing natin dyan. At syempre nagbiblink na yung ating gasolina. Sana ay makaabot. Ay. Sige po. So ayan, so mag-attendance muna tayo dito, no, for syempre contact tracing na rin. Yan. So silong muna tayo dahil mainit. Mahirap magpaputi kahit di tayo pumuputi. Yan. Mahirap, malaki ang tiyan. Yan, so nandito si Makoy, mga bossing natin dyan, na napakadumi. Yan. Malapit na, sir? Malapit na po. Ang ganda naman itong sekretary natin. Thank you po. So ayan mga bossing natin dyan, tapos na tayo nag-attendance. Ayan, so medyo malapit na daw. Ayun, so malapit na tayo mga bossing natin dyan. Malapit na tayo sa lugaw. Medyo inaantok pa ako. Nagising ako ng mga alas, ano ba? Alas 5. Yan. Gising na tayo na alas 5. And syempre nag-prepare. Pero mostly kasi ang gising natin ay ano ba? 6:30. Yeah. Pero syempre for charity,
kailangan nating maging maaga. Yan. Yan, so bagong gawa itong ating dinadaanan na kalsada, mga bossing. Yan. Hello, tatay. How are you? Hello, hello. If you happy and you know and clap your hands. Yan, sa may gate daw, sa may gate. Yan, dito. Ayun, we're here mga bossing natin. Yan, so nandito na tayo mga bossing natin dyan. Okay, so nandito na tayo sa may event mga bossing natin dyan. So antay lang muna natin itong ating mga kasama. Ayan, so andito na rin yung mga iba't ibang riders group. Ayan, so maglugaw muna. Maglugaw? Lugaw. Lugaw. Lugaw! Lenny, ito ba yan? Gago. Hindi na lang? Hindi na tayo magluto? Hindi na? So ito yung ano sir, no? So ito yung beneficiary natin. Anong ano niya sir? Anong... Dalawa pala. Huwag ka no. Napapahanga ka na sir eh. Napahanga ako ni Sir Muton eh. Bakit ah? Nangangarayong na kanina. Kaya nga. Nasa may part ng ano na, patchop. Oh, pagtaas mo sigsag. Mga ganyan no? Nanana eh. Hindi. Ano, doon sa may pagganon na ano? Ng President po ng Master Road Permit Santa Maria. Paki-receive na lang po yung ating Sabi ko sir na Mark, pag hinto namin, magpapa-photograph ako kay Sir Muton. Alam mo yung nakamotor na may dalang orange na ano? Nakamotor na may dalang orange na bag, ay plastic bag. Nag-overtake kasi sa sasakyan, no? Yun ang kasunod mo. Tapos, may kasalubong na tricycle, te. Nag-minor ka, te. Nabasag yung big. Diba ng kontrimat? Ay nga po kain muna tayo mga bossing. Sir Mark, ate, may sinasabi to. Ano na? May Shanghai kayo. Walang Shanghai. Alam ko na yan. Dapat mama ah. Ma, wala bang Shanghai? Anong feeling ng nasa charity event ka na? Oh, masaya kasi nakakatulong ka. Kaysa ikaw yung tulungan. Yes. So, as long as healthy tayo, then we're willing to help. Ayan.
So ayan sa mga bossing natin, no, tayo ay tapos na mag charity event. Ayan, so tulad ng sabi ko, nag drop and go lang tayo. Ayan. At kumain lang ng lugaw. Ayan. So magsa side trip daw kami, pupunta daw kami ng Surip Bani. Ayan. So beach ata yun. Ayan, so dito ko na siguro tatapusin itong video natin, mga bossing natin dyan. Muli, maraming salamat mga bossing natin dyan sa walang sawang suporta. At sa mga hindi nag-skip ng ads, yan, maraming salamat. Road to 2,000 subscribers na tayo mga bossing natin dyan. And again, ride safe, God bless, at alam nyo na, all is well mga bossing natin dyan. Yee! Uy!